to pay NBI Clearance via 7-Eleven. Here's the step-by-step procedure. Hanapin ang click machine sa loob ng 7-Eleven. Pumunta sa Bills and Payment at hanapin ang NBI. I-click ito. Hinihingi dito ang reference number, contact number, at payment. So, ang itatype nyo is yung reference number coming from your online registration. I-type nyo lang yung reference number galing dun sa online registration ninyo. Make sure tama ang lahat ng letters, numbers, upang maiwasan ng errors. Ayan, ang ginawa ko is capital din yung letters since dun sa reference number is capital lahat. So, capital letters ang ginawa ko. Kapag na-type nyo na ng tama at sakto, i-check nyo ulit, i-double check and double check. I-type nyo ang inyong contact number. Make sure ang contact number na ilalagay ninyo is active or yung inyong personal contact number. For regular NBI clearance, ang amount po niya is 155. So, i-type nyo po is 155 and meron pong transaction fee or convenience fee na 15 pesos. A total of 170 pesos ang babayaran sa 7-Eleven sa cashier. And then, type the next button. Nire-request ulit ang mobile number, ang inyong mobile number. So, i-type nyo ulit. And then, after ma-type ulit ang inyong mobile number, press next. Ayan, sabi, please verify again and make sure correct ang lahat bago mag-proceed. Ang total amount na babayaran nyo is, ayan, 170. Tama ba yung contact number? And then, yung reference number. And press the next button. Lalabas po yung inyong transaction receipt. Hindi pa po siya bayad, so babayaran nyo siya sa counter area or sa cashier na naka-duty sa 7-Eleven. So, ayun, after nyo makuha yung slip na yan, bayaran nyo sa counter and voila, tapos na po, bayad na ang inyong NBI clearance. Ipakita nyo lang yan doon. As simple as that.